Hello guys, we are here to unbox my LS2 helmet. Pandemic po ngayon kaya disinfect muna, alcohol. Disinfect, yan po. Para po safe. Okay. Ito po, makikita nyo po, unboxing po tayo. Yan po. Sa LS2 kasi simple lang po yung LS2 eh. Neat siya, tsaka hindi siya madaming arte or simpleng-simple lang. Pero maganda. The best. Bali, ito po siya. Kulay black po and affordable po yan. Hindi kamahalan. Pero maporma po. Simpleng-simple lang. LS2. Ito po yung visor niya. Makikita nyo po. Matibay po yan. And bali may spoiler po siya sa likod na style na ganito po. Sequence po. Maganda po. Simpleng-simple lang po. Ang LS2 Rapid. Ayan po yung ICC niya. Bali yan. Yan po. Affordable po yan. 2,600 pesos only. Sa X-Power. In Balanga City. Tamad na tamad pa po ang sales lady na mag-assist. Akala niya kasi hindi po ako bibili. Kasando lang po ako nung pumunta ako. Akala niya wala akong pambili. Pero para po sa ating mga mahirap na buhay lang, malaking bagay na po yung may LS2 helmet. Hindi po katulad ng mga HJC, mga other brands, pang big time po. Ito po affordable po sa range na 2,600 to mga 3,300 ang ibang price ng LS2. Makikita nyo po. Ayan po siya. Ito yung visor niya. Medyo mahirap pa iangat bago pa baka ingatan pa po natin Kita nyo po ang ilalim niya. Ayan po yung loob niya. Ayan po. Makikita nyo medyo tamang-tama lang sa akin. XL po yung size nito. Hindi po nagkasya sa akin yung large So you can see, yan po. Bali, yan po. Makikita nyo po yung LS2. Okay lang po sa akin. Tama-tama lang. Ito po siya. Okay po. Number 1. Tingnan nyo po. Parang meron na po siyang yung matatakip po sa ilong. Bali, tamang-tama po siya sa pandemic. Ayan po. Mabango po yan. Amoy bago. Handa po. LS2 po. Affordable price para sa mga walang pera. Mahirap na buhay. LS2. Quality. Simple lang po yan. Design na pinili ko kasi po mas mahilig po ako sa mga plain Iba-iba po tayo ng hilig. Iba po maganda sa kanila yung madaming design. Pero sa akin, mahilig ako sa plain Mga simple lang. Bali may feature din siya dito na pwede kang huminga ng malalim. Tawag. Ayan po. Nabubuksan po siya sa may ilong. And pwede kang mag-inhale, exhale. Okay, sasarado ko na. Ayan po. Dito sa likod niya, bale, may pasukan din ng mga hangin and para fresh na fresh yung ulo po natin. Ayan po. Okay, thank you po. Shoutout po
sa X-Power. Doon ko po siya na-purchase. Thank you. Keep safe po.